Bakit? Bakit? Magandang umaga po sa inyo lahat. Nag-uupapa po sa kaligayahan ang aming mga puso dahil lahat po kayo ay meron ito sa natatami araw na ito. Hindi po namin kayo panilimutan ay bakit. Ang mga naituro po na yun sa akin ay may tutuloy na kayo balang na manatili namin saan man kami makarating. Sa bata ng aming purong-puro ay hindi matatawanan. Sa mga magulang, maraming salamat po dahil kung hindi po tayo sa inyo, makati po kami dito. Sa inyo po lahat po kayo